Lately, nilabas ang powerful and complete gaming mini tablet na Red Magic, which is the Red Magic Astra 2. And halos lahat siguro ng mga gamers noon gusto yung tablet na yon. Kaso nga lang, hindi din lahat may budget para sa presyo na 42 to 49,000 pesos. At yan yung part na nasagot nitong bagong-bagong Lenovo Legion Y700 Gen 5. Naka Snapdragon 8 Elite Gen 5 chip, may 9,000 mAh battery capacity, naka 3K resolution, 165Hz display, may SD card support pa rin, may desktop mode, at higit sa lahat, panalo yung presyo. Pero ang tanong, ano yung mga trade-offs nito? Dapat mo bang bilhin? Mas reasonable bang bilhin kaysa sa Red Magic Astra 2? And kung panalo or goods din ba yung thermal neto? Tara, samahan nyo akong alamin yung mga yan at i-testing to sa mga emulated games and also mga games na madalas nating nilalaro at pag-usapan natin kung ano yung pwede nating asahan sa Lenovo Legion Y700 2026. Okay, simulan natin yung usapan sa importanteng aspect ng isang mini gaming tablet, which is yung kanyang build and form factor. Unlike sa Red Magic Astra, nasa less than 9 inches lang to, kaya mas compact hawakan in overall. Naka-uni body design and smooth edge finish na din tayo dito. Kaso nga lang, makikita yung mga smudges or umiipon ng mga smudges pa rin yung back panel neto kahit na matte finish, lalo na para sa mga pasmado dyan na gaya ko. Medyo lightweight din to dahil nasa 360 grams lang yung overall weight, kaya easy to hold, mapa one hand position in portrait mode, mapa gaming position and landscape mode, and kahit gumamit pa tayo dito ng game controllers, hindi tayo mahihirapan dahil hindi ganon kabigatan. Unlike sa mga 10-inch, 12-inch tablets out there na medyo mabigat, and also yung iba hindi supported yung mga gantong controller. Kaya talagang sweet spot yung 9-inch pababa na size ng tablet para makagamit tayo ng mga gantong gaming controller. Nga pala, hindi to sponsored dahil marami mga nagtatanong about sa game controller na ginagamit ko. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa description para alam ninyo kung ano yung ginagamit namin sa video. Anyway, kapag tingnan naman sa looks nito, nandito pa din yung Legion branding sa likod and camera island na mas naging maliit kaysa sa Gen 4 design before na medyo malaki-laki. And naglagay na rin sila dito ng RGB lights para sa gaming static design. Nga pala, flash din yan at the same time. And to be honest, kahit di nila gawan, okay lang din. Maganda naman tingnan. Also, yung isa pang different dito meron na rin silang ino-offer na different color variant. Hindi lang color black. However, nung bumili ako, color black na lang yung available. So, I hope makakita kayo. Ilalagay ko nga pala yung link ng pinagbilang ko dyan sa description down below. Mamaya, mas pag-usapan natin yan. Anyway, compare sa Red Magic Astra 2 size, kita natin na mas maliit ito or mas compact siyang tingnan unlike sa Red Magic Astra 2. Pero ganun pa man, mas malaki yung battery capacity na nilagay dito. Dahil meron tong 9,000 mAh battery capacity unlike sa Astra 2 na nasa 8,300 mAh battery capacity lang. And upgrade rin ito sa Y700 Gen 4 before na nasa 7,600 mAh lang. And actually, hindi lang to just a number dahil nag-translate din siya sa actual experience ko. Nung ginagamit ko to kasabay ng Astra 2, napansin ko na kahit naka-standby mode lang silang dalawa, mas matagal tong malobat or hindi siya basta-basta nagde-drain ng power. Isa pa pagdating sa mga normal usage like gaming and also panonood ng movies, napansin ko rin na mas matagal siyang mabawasan ng battery. Lalo na pagdating sa gaming. Since ang Red Magic Astra 2 malakas lang naman kumain talaga ng power once activate natin yung built-in liquid cooling system niya. And actually, ganyan din yung pinakita na nakuha nating result sa ating PCMark battery test. Kung makikita ninyo, umabot ng 8 hours yung PCMark battery test result natin and 6 hours lang sa Red Magic Astra nang naka-turn off yung liquid cooling at 5 hours naman pag naka-turn on yung kanyang liquid cooling system. And take note, naka-setup sa auto yung brightness and naka-turn on yung Wi-Fi nung ginawa namin yung testing. Ang maganda pa dito, may bypass charging support na din tayo. I-plus pa natin na naka-dual charging port na din to. May horizontal and vertical charging ports tayo. Kaya walang magiging sagabal na cable kung medyo mapapatagal tayo ng laro since pwede tayo mag-charge sa ilalim and then activate na lang din natin yung bypass charging. And ang isa pang kagandahan dito supported ng vertical USB-C port ang USB-C 3.2 Gen 2 support, which is meron tayo ditong display out up to 4K at 60 FPS. And unlike sa ibang mga phones and tablets so supported ang display out na mirror mode lang yung pwede nilang i-offer, dito kaya niyang i-support ang extended mode. Kaya pwede tayong gumawa ng mini desktop
mode setup if gusto natin. Kaya lalo na kung meron kayo dyan Bluetooth mouse and keyboard or kaya meron kayo dyan na USB hub, possible na possible yan. And yung isa pang maganda dito both ports supported and 68 watts fast charging. Kaya walang magiging problema kung malolobat din agad natin. Oo, mas mababa yan sa 85 watts fast charging support ng Astra 2, pero meron tong included na charging cable and charging adapter na kasama sa loob ng box niya mismo, unlike sa Red Magic Astra 2 na wala. So bibili at bibili ka pa kung yun yung bibili mo. Now, kapag tingnan mo sa display nito, meron tong 8.8 inch 165Hz IPS LCD display panel with 16 by 10 aspect ratio na may 3K resolution display. And to be honest, kahit na IPS LCD panel to, parang AMOLED na rin yung color. Yun din yung nasabi ko doon sa mismong first impression video namin. At ang sinabi ko pa nga doon, OLED display yung mismong panel niya, kasi nung nakita ko, akala ko talaga OLED display kung titingnan. Kumbaga, para sa kagaya ko na medyo sanay or laging sanay makakita ng OLED or AMOLED display, medyo nalito pa sa IPS LCD display na ginamit dito. And nga pala, shoutout sa mga kaparekoy natin na nag-comment at nagsabi na IPS LCD lang daw. And dahil doon, isa yun sa patunay na kahit IPS LCD display to, premium na IPS LCD yung ginamit nila sa kanya. Kaya in overall, solid yung display niya. Lalo na kung manunood tayo dito ng Netflix. Since supported na nito ang Widevine L1. Plus, meron na rin tayo ditong 2 solid stereo speaker na medyo inangat ng konti yung placement para hindi sagabal or hindi humarang sa kamay natin kapag maglalaro tayo ng mga games or kaya kung manonood tayo ng movies na ganito yung paghawak natin. Kaya na-enjoy ko talaga manood dito, and also okay din yung overall audio quality niya. And i-plus pa natin yung crispy-licious na display nito dahil sa 3K resolution niya, which is good para sa gaming activity and watching movies. Pero yun nga lang, nandun pa rin yung mga limitation ng IPS LCD display, kagaya na lang nung kanyang black, hindi ganun ka-inky black. Pero din mga part na hindi ganun ka-saturated yung kanyang display kapag dating sa mga colorful scenes. Pero ganun pa man, para sa akin, pasadong-pasado. And para meron kayong reference, ito yung side-by-side display ng Red Magic Astra 2 and itong Lenovo Legion Y700 Gen 5. Then pagdating naman sa gaming, mapapakinabangan din natin yung 165Hz support nito. Dahil based sa ginawa naming extreme gaming test, meron ng mga game na supported 165 FPS pagdating dito. Kaya mamamaximize natin siya. Meron na nga rin pala tong 480Hz touch sampling rate and 2640Hz instant touch sampling rate, which is nag-result sa mas responsive na display na mapapakinabangan natin sa mga game na medyo fast-pacing gaya ng MOBA games and also mga shooting games. Kaso nga lang, isa rin sa limitation nito is nasa 800 nits lang yung pinaka-peak brightness niya, which is upgraded na din kahit papano from 500 nits ng Y700 Gen 5 before, na kung gagamitin mo sa labas, medyo visible naman, na however kung medyo tarik yung araw, mahihirapan ka. Pero ganun pa man, yung pinaka-nilamang neto kay Red Magic Astra 2, Oppo Pad Mini, iPad Mini, at iba pang mga mini tablets out there, meron pa rin po itong supported na SD card slot. And yes, meron pa rin po itong supported na micro SD card slot, which is supported nito up to 2 TB. Kaya kahit yung 256GB lang yung bilhan natin na variant nito, madami-dami tayong pwedeng ilagay sa kanya if ever nabibili tayo ng micro SD card. Iba pang specs, naka Wi-Fi 7, ready na nga din pala to for future proofing. May Bluetooth 6.0 supported din, naka face unlock only, walang fingerprint sensor, walang NFC support, and yes, Wi-Fi only lang at wala po tayong SIM card support dito, which is lagi naman ganun sa mga Legion Y700. Ngayon naman, usapang gaming naman tayo. Again, ginamitan to ng latest and powerful Snapdragon 8 Elite Gen 5 chip. Hindi kailangan ng introduction. Alam natin na powerful yung chipset na yan. Nakakuha tayo dito ng 3.9 to 4 million and 2 to benchmark score. Same lang din na nakuha natin sa Red Magic Astra 2. Ang interesting dito ay yung overall temperature na makukuha natin sa kanya, since sa Red Magic Astra 2 talagang maganda yung thermal performance based sa ginawa nating testing. Nga pala, meron kaming ginawang dedicated video para sa extreme gaming test neto, and kung gusto nyo mapanood, papublish din agad naman namin after namin i-post itong full review, kaya subscribe para sa mga ganitong video and also ma-notify kayo. Anyway, tinas namin to sa mga madalas nating nilalarong mga game, which is Genshin Impact, MOBA games, CODM, at mga emulator games, and lahat sila minax out
out namin or sinetup namin sa pinakasagad na settings. Now, pagdating sa Genshin Impact, nakakuha tayo dito ng decent and consistent 56 to 60 FPS. Actually, makikita lang natin sa mismong graph na naka 60 FPS yung average niya. Pero nung nag-check kami ng footage, maintain yan all throughout sa 59 to 60 FPS nung naglalaro kami ng Genshin Impact. And actually, wala talaga kami nakuhang drop dito at basic lang din naman talaga yan sa 8 Elite Gen 5. Pagdating naman sa mga MOBA games, good news, 120 FPS tayo dito sa HOK, Wild Rift, and also MLBB. Talas kasi na Lenovo Legion Y700 Gen 4 before, hanggang 60 FPS pa lang siya noon since wala siyang ultra settings na tayo. And yes, goods tayo kapag dating dito sa mga MOBA games, wala tayong magiging problema all the way 120 FPS kaya optimized na. Then, ganun din yung nakuha nating performance pagdating sa CODM, 165 FPS pagdating sa MP mode, and 120 FPS naman pagdating sa VR mode. Dito ako nabigla dahil yes, super smooth ng ating CODM pagdating dito. 165Hz sa MP mode is not joke. Kaya para sa mga competitive CODM players dyan, goods na goods po itong unit na to. Bale, sinalang din namin to sa mga emulated game at yung ginamit naming application na mag-emulate ng game is yung Game Hub. And dito, may naksot settings lang din namin lahat ng mga game at ito yung naging performance nila. Bale, una naming nilaro dito is itong Tekken 7. Mind you, lahat ng mga game na nilalaro namin dito is tig 30 minutes po namin silang nilalaro. Wala Genshin Impact, MOBA game, CODM, at itong mga emulated games na to, tig 30 minutes po namin silang nilalaro. Nakakuha kami dito ng 45 to 50 FPS as average. By the way, medyo mabigat-bigat na PC games din to. Hindi po ito yung mga PPSS-PP game lang ha. Ito ay legit na Tekken 7 para sa mga hindi aware. And kung gaano kakapal yung file na needed sa Tekken 7 PC, ganon din po kakapal yung needed dito sa Game Hub natin. And isa pang point, nung sinetup namin to sa Red Magic Astra 2, medyo nahirapan pa kami, nagkalikalikot pa kami, pero dito sa Lenovo Legion Y700 Gen 5, sabi nga ni AC Garage, as is where is. As in, di na namin ginalaw. Sira lang din namin to sa Silksong game at nakakuha kami dito ng 90 to 120 FPS average sa overall gameplay namin sa kanya. By the way, ang ganda ng gameplay nito. Ganun din pagdating sa Brawlhalla, 90 to 120 FPS din. Hindi kami nakakuha ng kahit anong FPS drop, stable siya dyan sa range na yan. Anyway, nilaro din namin dito yung Hades 2 and nakakuha lang kami dito ng 38 to 50 FPS as average. And yes, hindi man tayo naka 60 FPS dito, pero in overall, yakang-yaka to ng Lenovo Legion Y700 Gen 5. Now, pagdating naman sa thermal, hindi gaya ng Red Magic Astra 2 na merong liquid cooling system, dito ginamitan siya ng passive cooling which is isang malaking vapor chamber sa likod. And ito yung nakuha nating thermal. And as you can see, hindi halos uminit. Ang pinakamataas lang na nakuha nating temperature is 43 degrees Celsius at nakuha natin yan dito sa Tekken 7 na emulated game. Okay, usapang software naman tayo. Naka XUX OS under ng Android 16 na tayo dito. Yes, nasa latest OS version na from old ZUI software nila before. And yes din, dahil naka Android 16 na din tayo dito unlike sa Y700 Gen 4 before na naka Android 14 lang. However, walang official statement sa Lenovo pagdating sa tagal or ilang taon yung aabutin ng software support update nila. Pero based sa research namin, galing sa ibang mga website, kiniklaim nila na magkakaroon daw to ng 2 major software upgrades and baka kuha daw tayo dito ng 4 years security patches. Pero pagdating naman sa naging experience ko sa software neto, same feedback pa rin kagaya nung feedback ko sa ibang mga Lenovo products before. Smooth and pretty basic yung overall setup pa din nila. Parang ZUI pa rin na medyo nagkaroon ng twist ng konti sa animation at konting layout, pero at the end of the day, ito pa rin yun. Napansin ko kasi na mas naging fluid yung animation na ginamit nila dito in terms sa pagbabrowse, pero technically, just the same pa rin. May unique gesture na nga rin para tayo dito para i-activate yung split screen. Meron din tayo ditong floating window support para sa multitasking. And meron din tayo ditong desktop mode feature para mas magamit natin siya sa mas madamihang multitasking. Kaya kahit hindi natin siya i-connect sa monitor, magagamit natin yan. Unlike sa iba na kailangan pang i-connect sa external display. And meron na rin tayo ditong built-in AI companion. However, naka-Mandarin language kaya hindi din natin magagamit. Mas okay na mag-install na lang tayo ng Gemini kung gugustuhin natin ng AI. And yung reason kung bakit, yes, China ROM po ito. And yes, medyo mahihirapan kang mag-setup dito kung baguhan ka sa isang China ROM. Pero para sa mga nakagamit or nakapag-setup na, basic na lang to sa inyo. And hindi din naman kayo mahihirapan dahil may ginawa na rin akong video para dito. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa description down below for reference para sa mga baguhan dyan. And also, meron na rin pala tong Google Play Services kaya yes, lahat ng application na ginagamit natin, mapa-banking apps man yan, social media, gumagana na po dito. Now, pagdating naman sa camera, meron tong 50 megapixel rear camera
sensor as our main camera. Napansin ko na inalisan nila dito yung macro camera setup nila. Also, meron din tong 8 megapixel front selfie camera. And uunahan ko na kayo, siguro wala naman sa inyong umaasa or naasa na makakuha tayo dito ng magandang camera quality or okay na camera, lalo na sa isang gaming focus tablet. Pero based sa mga photos na nakuha natin dito, masasabi ko na decent or okay naman siya kung ako yung tatanungin. Pero syempre, hindi natin siya pwedeng ikumpara sa mga mas goods na tablet out there na merong mas decent camera setup. Pero ganoon pa man, supported nito ang 4K at 30 and 60 FPS video shooting pagdating sa main. However, 1080p at 30 FPS lang tayo pagdating sa selfie camera. Now, usapang pricing naman tayo. Bale, naglalaro yung presyo nito sa 34 to 36,000 pesos. Depende sa variant, para yan sa SRP. And merong mga times sa kapag nag-sale, bumababa to ng 30,000 at minsan nga kulang 30,000 lang kapag nagkataon. Nakita ko yan nung nakaraang 7.7, so I think mangyayari or mauulit-ulit yan this 8.8, kaya abang-abang kayo. Nga pala, nabili ko tong unit ko kay AHH Xiaomi Manila. Ilalagay ko rin yung link ng mismong store nila dyan sa description down below. Para kung gusto nyo agad mabili ngayong araw, pwedeng-pwede. Lalo na kung meron silang stock, pwedeng-pwede na lang ipa-deliver sa inyo. Kontakin nyo na lang sila. Ilalagay ko yung link dyan sa description down below. Then, para naman sa gustong i-avail yung mga promos online, maglalagay din po ako dyan ng link ng trusted shop na binibilhan ko ng mga China ROM sa Lazada. Link provided sa description din. Anyway, pagdating sa presyo neto, kung ikukumpara natin yan sa presyo na 42 to 49,000 pesos ng Red Magic Astra, by the way, direct conversion pa yan from dollar to peso. Hindi pa natin nakikita yung official presyo neto sa Philippines. And kung titingnan nga natin yan, makikita natin kung presyo lang talaga yung usapan, mas okay ang Lenovo Legion Y700 Gen 5. And nga pala, kung presyo lang din naman yung medyo pinag-iisipan natin ngayon, okay din bilhin ang Lenovo Legion Y700 Gen 4. Nasa 26,000 pesos at nagsisale sa 23,000 kapag double digit man. Kaya ilalagay ko na lang din yung link sa description down below kung gusto nyong bilhin. Okay, in terms of decision making, pros and cons muna tayo para malaman ninyo kung para nga ba sa inyo to. At unahin muna natin yung mga pros nito. Unang-una, performance. Kita naman natin, hindi na kinakailangan i-explain, solid yung makukuha natin. Pangalawa, yung thermal, maganda rin kahit na passive vapor chamber lang yung ginamit. Pangatlo, maganda din yung display niya kahit na IPS LCD display. Pang-apat, meron tayo ditong solid quality stereo speaker na good combination sa display. Pang-lima, meron tayong mataas na touch response unlike sa iba. Pang-ani, meron tayong maganda na battery performance sa makukuha dito para sa isang tablet. Pang-pito, merong solid build quality. Pang-walo, which is isa sa pinaka market neto, merong magandang form factor para sa isang game tablet. And lastly, pang-siyam, meron siyang SD card slot support, which is pwede tayong gumamit ng external storage if ever man na yung 256GB lang yung bibilhin natin. Then, usapang cons naman tayo. Actually, dalawa lang yung cons ko dito at una dyan is yung ating double-edged sword na IPS LCD display. Pro siya dahil maganda naman talaga yung display na ginamit na kahit na IPS LCD. However, con siya para sa mga tao na sanay na sa mga OLED display. And pangalawang cons ko dito, which is pinaka-main, isa tong China ROM. Meaning lang neto, wala tayong local warranty if ever nabibili tayo. Pero ang kagandahan dyan, pwede naman natin siyang i-avail sa mga shops na kakilala natin. And also, medyo mahirap siyang i-set up dahil nga isang China ROM. Pero just as I said, meron na kami nagawang video dito na pwede nyo gayahin para ma-set up to step by step. So in overall, yung conclusion ko dito, kung okay ka naman sa isang China ROM, ito yung best recommendation ko na gaming tablet na pwede mong bilhin. Oo, meron pang ibang mga tablets out there na pwede nating pag-isipan na malapit sa presyo neto. Pero mostly, isa to sa pinakamurang gaming tablet na merong Snapdragon 8 Elite. Yung iba kasi naka-Dimensity chipset na nasa almost 30,000 pesos na agad yung presyo. And pangalawa, ito rin yung bukod tangi na nasa price range or flagship gaming tablet na merong SD card slot, which is super crucial para sa mga kaparikoy natin dyan na medyo limited yung budget pagdating sa storage variant. And ito yung best thing na pwede nating gawing pinakamalaking consideration pagdating sa pagbili ng isang Lenovo Legion Y700 2026. Anyway, dito ko natatapusin yung video. Pero kayong mga opinion or mga gustong idagdag sa review na to, comment nyo dyan sa ibaba at pag-usapan natin. And also, kung gusto ninyo ng mga gantong videos and also, kung nakatulong sa inyo at gusto ninyo ng mga gantong klase ng video, hit the like button and also subscribe at hit din ang notification bell dahil nagpapag-giveaway din kami ng mga phones dito sa channel. Lalo na ngayong starting ng August, every month magpapag-giveaway kami ng isang unit. Kaya subscribe and hit the notification bell.